Hello! Ito pang muli si Nanay Maria from Belgium para po sa ating bagong topic sa araw na ito. Okay? Kung saan tatalakayan natin, okay? Ang pamamaraan kung paano yan, nangangatiinom ko, makukuha ang iyong anak sa Pilipinas kung ikaw ay isang Pilipinang kasal sa isang Belgian at ikaw ay gusto mong dalhin ang mga anak mo dito. Okay? So, ipapaliwanag ko sa inyo ang kanilang anong tawag dito? Batas. Okay? Sapagkat dito sa Belgium, napakaraming batas. Nakakahilo ang batas. Gumawa na ng batas. Masipag silang gumawa ng batas. Walang katapusan batas. Yeah. Hindi pa nalipas ang ilang taon, may batas na naman. Batas na kibatas. Yan. So, ito pong inyong si Nanay Maria ay galing sa munisipyo. Okay? Para magtanong sa kinauukulan doon sa tao na siya ang kanyang specialty ay ibibigay sa iyo kanyang kaalaman, ang mga dokumento na dapat mong i-produce para ang iyong anak ay makuha mo dito sa Belgium. Yan. So, hanggang naman, para naman sabihin mo, hindi naman ako naging binto. Okay? Oo. Yun ay isang video clips lang. Napakahaba noong pinag-usapan namin. Pero, ibibigay ko lang sa inyo. Sandali, ako nahahatsing. Ayan, nawala na. Oo. Iparirinig ko lang sa inyo yung kaunting portion kung saan yung article na iyon, na ang batas na iyon noong 2018. Okay? Yun ay batas kung paano mo makukuha ang iyong anak. Yan, ano bagang dokumento ang kailangan mo para maunawaan nyo. Yan. So, ayun po ay Netherlands language. I-translate ko lang sa inyo sa Tagalog. Mamaya pagka tayo'y pumalaot na. Okay, oo. Ito yung intro pa lang. Intro. Kumbaga sa ano eh. Pang pa-excite. Compare for an family reunion. So, tinanong sa munisipyo kung ano ang purpose, bakit kailangan ang bata ay pumarito. So, sinagot ko na ang bata ay magre-reunite, okay, sa magulang. Okay? So, dito na siya titira, okay, as a member ng buong pamilya. Okay? Sasama na siya, mag-join na siya sa kanyang family dito sa Europa, sa Belgium. Belg. It's in Belg. Yeah. So, ang sunod na tanong, tinanong niya ako kung ano ang aking nationality. Since hindi na ako Pilipino, ako ay isang Belgian nationality. At tinanong din niya ang asawa ko kung ano ang kanyang nasyonalidad. So, sumagot ang asawa ko na siya ay isang Belgian nationality. You're isang Belgian? And high school was? So, sinabi ng taga-munisipyo na kayo ay Belgian national at ang batang kukuhanin nyo ay isang, kumbaga sana, ang bulwasin ay adult na. Yan. Okay. O kaya pwedeng teenager. 18, 20, 21, pataas. Yan. Yan ang bulwasen. Kumbaga sa ano'y matanda na. Adult na. Okay? We have an alleen zoon van haar hier. Een minderjarige? Nee, die is nog ouder. Okay. So, ang katwiran ng asawa ko doon sa taga-munisipyo nang kinuha namin ang aking panganay ay
hindi siya underage. Okay? Dahil ang law dito kailangan 21 below makukuha mo ang anak mo. Especially kung siya ay minderyarige. Ibig sabihin, underage. Malaki ang posibilidad na makuha mo siya. Nang kinuha namin ang aking panganay, siya ay 23 years old. And you work here in the bank in Brussels? So, sabi ng asawa ko, dito na siya nagtatrabaho sa bangko. So, tinanong ng taga-munisipyo, anong taon dumating ang aking anak dito sa Belgium? Okay? So, sinagot namin siya na 2007 nang dumating ang anak ko na 23 years old dito sa Belgium. Yes. So, kinonfirm ng taga-munisipyo sa asawa ko na yun ang kanyang pangalan at siya ang kumuha sa aking panganay mula Pilipinas. So, ang daming so. Kinonfirm ng taga-munisipyo na ang aking panganay ngayon siya ay isang ganap na Belgian, okay, national, hindi na siya Pilipino. At dumating nga siya dito noong 2007. Yan ay para lang ma-confirm. Yan. Vroeger was de wetgeving anders. Ondertussen is de wetgeving veranderd. Ito na, maganda, interesting ha. Noon daw, Vroeger, sabi niya, noon, okay, iba ang batas. Okay? Medyo maalwan pa ang batas. Pero, sinabi niya na napalitan ang batas, okay, nitong mga nagdaang taon. Okay? Yan. Na under 2000, ibig sabihin, yung taon na mga nagdaan, doon sa pagitan ng mga taong nagdaan, napalitan ang batas. And you, ang volwassen persoon, kan geen gezinshereniging meer doen met een Belgisch volwassen persoon. Ito na ang very interesting. Nitong napalitan ang batas na bago ngayon, okay? Ang isang bata, okay, na bulwasen, ibig sabihin adult, okay, at 21 pataas, ay hindi na pwedeng mag-join sa kanyang magulang na napalit ng nationality. Okay? Very clear ang sinabi niya, ha? Pag ang magulang, especially the nanay, okay? If the nanay is married to a Belgian at nagpalit siya ng kanyang nationality, okay? Siya ay hindi na Pilipino, kundi Belg national. Siya ay wala ng kapangyarihan, okay? Wala na siyang authority na makuha ang kanyang anak sa Pilipinas. Tatandaan nyo yan, okay? So, iba ang batas ngayon kesa sa noon, okay? So, ang batas ngayon, pag ang nanay ay national, Belgian national, hindi na pwedeng mag-join ang anak niya sa kanyang nanay na naging Belgian, okay? Sapagkat siya ay Belgian national na at ang anak ay nananatiling Pilipino national. Ik weet niet hoe dat het in 2007 was. Dat weet ik niet. Hoe dat het is gegaan. So, sinabi ng taga-munisipyo na wala siyang idea, hindi niya alam, okay, kung ano ang nangyari noong 2007, okay? Wala siyang
idea na paano namin nakuha ang aking anak na 20 years, 21 years old above instead na 21 years old pababa. Okay? Na that time, 2007, ako ay hindi na isang Pilipina. Ako ay isang Belgian national. So, wala sa kanyang, hindi, wala sa hinagap niya paano nangyari na ang isang nanay na Belgian national ay nakuha ang kanyang anak na 23 years old. Okay? Instead na 21 pababa. Okay? Dahil makukuha mo lang from the beginning of my video, makukuha mo lang ang iyong anak kung siya ay 21 pababa at hindi 21 pataas. So, paanong nangyari na ang isang Pilipina na naging Belgian national nakuha niya ang kanyang 23 years old noong 2007. Matinik hier, ik ben beginnen werken en wat mij hebben aangeleerd in 2018 is dat het niet gaat dat een niet-Europees persoon, volwassen, geen gezinshereniging kan doen met een Belgisch volwassen persoon. Zo, sinabi ng taga-munisipyo, noong siya ay umupo, okay, ay kanyang binasa at pinag-aralan nito lamang 2018 na ang isang bulwasen, ibig sabihin ay adult na, kayong adult na 21 pataas, yaan, hindi pwedeng mag-join, especially kung ang kanyang magulang ay isang ganap na Belgian national. Okay, so very interesting, ha? So ang tinutunguhan ng story ni nanay, okay? Kung ikaw ay bago pa lang asawa ng Belgian, okay? At kayo'y nagpakasal, pwede mong madala right away ang mga anak mo dito sa Belgium without questioning. Okay? Especially kung sila'y mga underage. Okay? Yan. Madali. Mas mabilis pagka-underage ang mga bata. Ngayon, kung kayo naman ay dito ikinasal sa Belgium, okay? Yung unang sinabi ko, kung sa Philippines kayo ikinasal, pwede mo right away madala ang mga anak mo. Okay? Pero kung dito ka sa Belgium ikinasal, pwede mo pa rin makuha ang mga anak mo kung sila'y underage at mananatili kang Pilipina national. Okay? Kasi iyan ang batas ngayon. Noong batas noon namin, medyo maalwan. Pwede pang mapagbigyan. Okay? Noong dinala ko ang anak ko dito na pagbigyan, medyo maluag pa noon. Pero ngayon, mahigpit na ang batas. Kailangan sa pagkuha ng anak sa Pilipinas, ikaw ay mananatiling Pilipina citizen or Pilipina national. Yaan. Pag ikaw ay naging Belgian national, hindi mo makukuha ang anak mo sa Pilipinas para mag-join dito sa Belgium. Very clear, ha? Okay. So, kung nice mong makuha ang anak mo, 21 below, manatili ka muna as Filipino citizen. At pagka narito na sila, pwede ka nang mag-apply for Belgian national. At ang mga anak mo ay pwede na rin mag-apply for Belgian national. Pero kung ang hindi mo pa alam ang batas, sinasabi ko na. Okay? Ngayon, kung ikaw ay agad nag-Belgian national at ang mga anak mo ay nasa Pilipinas,
imposible na makuha mo sila. Sapagkat hindi pwedeng i-unite, i-reunite ang mga Asian children sa Belgian national. Okay? So, very clear, ha? Okay, so, doon sa case ng anak ko, okay? My son, my youngest son, because I have only two sons. My youngest son is still in the Philippines. I am a Belg national. At ang anak ko ay Filipino citizen. Meron pa rin remedyo. Okay, na-remedyuhan. Okay. Paano? Ay, hindi ko muna i-share. Huwag muna. Pagdating na ng anak ko. At saka ako i-share sa inyo kung paano. Okay, oo. Kasi sa munisipyo, sinasabi ko sa inyo, you have to be honest. Okay? You have to tell the truth so they can help you. Okay? Kung wala mang, kung hindi man naging successful ang plan A, there is always a plan B and a plan C. So, next time na lang, pagdating ng anak, itong muli si Nanay from Belgium. Thank you very much for watching. I hope you like my video. Somehow you learned something from Nanay Maria.